So ayan, good morning. Pakita ko lang sa inyo paano ma-install tong yung pang glock na kit na pang red dot. So ito yung side puller natin. Yung rear side. Itong side puller ko na to, universal siya. So pwede siya sa kahit anong baril. Baba. They will be alright in time. Yan. So ayun, yun lang siya kasimple. Tanggal yung rear side. Pa natin konti siya ng taas. So yan, tanggalan natin yung rear side. So itong bago, yan, dito siya susuot. Pabalik naman. So pag binili niyo to sa akin, pre-installation na. Kabit na natin para hindi na kayo mahirapan.
nakakabit na siya. Then tsaka natin ikakabit yung kanyang tanggol. And I will be alright in time. Wala, ito pala dapat. So, screw. Kaya nakita na natin yung ating pututoy screw. Ulit, kasi silaki ng pututoy. Yan, so ganyan kasimple, naka optic ka na without milling. So patong natin yung ating optic screw. Pero itong plate kasi ginawa ko, pinudpud ko yung dalawang tornilyo. So pwede rin naman nating pudpudin yan pagka kasi hindi siya sakto talaga doon sa butas eh. Yung sa likod lang yung sakto. So yan, one snap and you're good to go. Yan. So ganyan magiging itsura niya pag nakakabit, install. Without milling. Oh, optic ready ka. Yeah. So yung mga may gusto, just PM. Yan ang magiging itsura niya. Okay guys, thank you.